welcome to my first vlog. So for today's video ay tatalakayin natin ngayon kung totoo ba na pwede tayong kumita nang walang inilalabas na pera, gamit lamang ang cellphone, data, wifi, or any internet connection na meron tayo. At kung totoo ba na pwede tayong kumita sa paglalaro ng mga games? Yes guys, sa paglalaro po ng mga games. So ayan guys, kaya kung interesado ka ay tapusin mo ang video na ito hanggang dulo para malaman mo kung ano yung mga applications na isi-share ko sa inyo. At bago tayo magsimula ay inaanyayahan kita na i-like ang video na ito kung nagustuhan mo at i-subscribe ang channel ko at i-hit ang notification bell at click all para updated ka sa mga videos ko, sa mga paparating po na videos ko. So ayan guys, tara na, simulan na natin! So as you can see guys, ay nandito tayo ngayon sa home screen ko. At ang first application na i-download nyo guys ay, kung gusto nyo talagang kumita, ay Clipclaps guys. So ayan, for the first application, ito yung i-review natin guys. So katabi nito ay ang PayPal. So kung wala ka pang PayPal ay i-download mo na ito kasi sa PayPal mo lang makukuha yung mga rewards na makukuha mo dito sa Clipclaps, which is US dollar po guys. So, ayan guys, ang Clipclaps po ay available in Play Store and App Store guys. So, dahil Apple tayo, dito tayo mag-download ngayon sa App Store. So, ayan, na-download ko na po yung Clipclaps ko dito sa App Store. So, ayan, quick review lang tayo guys. So, ang Clipclaps guys ay nagbabayad for funny videos. At, pwede rin kayong bayaran ng Clipclaps kapag nag-upload po kayo ng mga videos ninyo. So, ang Clipclaps guys is available in 8 different languages guys, which is kasama yung Pilipinas, Tagalog guys. Ayan. So, ayan, lapping with rewards and be the judge. So, ayan guys. But dito sa Clipclaps guys ay madaming ways kung how to earn legit money. Kasi meron din po silang games. And yun guys. So, ayan. For every rating, guys, ay nakakakuha sila ng 5 star. So, out of 5, guys, ay meron silang 4.6 rate. Guaranteed po na super legit po ang Clipclaps kasi ako po mismo ay nakapag-withdraw na dito. Ito na, guys, yung payout ko po pala. So, ayan, guys. Ako po mismo ay nakapag-withdraw. Clarify ko lang, guys. Invite ka ng friend mo ay pakilagay po agad ng redeem code para makuha nyo agad yung $2 na pwedeng ma-withdraw sa PayPal. Kasi ako nung nakaraan ay hindi ko po ilagay yung redeem code ko. Kaya ang nangyari ay $0.10 lang po yung nakuha ko. Which is equivalent to 5 pesos dito sa Pilipinas. So yan guys, let's move on to the next application. Our second application guys ay meron tayong BuzzMatch or Kashin guys sa Play Store guys. So kung Android ka ay pwedeng mong ma-download ang Kashin guys sa Play Store. So you can click sa nito sa description box yung mga links po ng mga application natin guys. So for BuzzMatch or Kashin guys ay pwede ka lang makapag-withdraw through PayPal at GCash guys. So kung wala ka pang PayPal at GCash ay mag-download ka na guys. So ayan. For our BuzzMatch and Kashin guys ay nagsiserve po sila ng hot content everyday guys. At kung saan ka mang bansa ay yes, about sa Pilipinas din guys. So ayan, 3.6 star yung ratings nila out of 5. Not bad guys. Number 9, lifestyle. Pwede po siya sa 12 years old up guys. So ayan, yan yung mga At kung paano ka manalo dito guys ay tamang scroll lang guys to have a 50 kaching guys. At pwede kang manood ng mga advertisement guys nila. Tapos makakakuha ka ng 100 kaching guys. Tapos kailangan mo pong bisitahin ang BuzzMatch guys para makakuha ka ng ng rewards po nila guys. Ayan, 3 po yung dito guys. Pero ang best po talaga dito ay paano ka mag-aana sa mga farming tricks guys. So, kailangan mo malaman yung mga farming tricks guys. So, ayan. Chin Yang Nang. Super halata naman po na yung Chin Yang Nang ay Chinese developer guys. So, ayan. Nood na lang po kayo ng mga farming tricks guys. So, ayan. For
Para sa mga farming tricks guys, ay si Mr. Joseph's Blessings po guys, ay nag-tutorial po siya ng mga farming tricks guys sa mga application guys. So, isa sa mga inano po niya ay ang Kashin guys, yung Kashin guys. So, ayan, subscribe ka na sa channel niya. So, for our payout guys, ay si Mr. Joseph Blessings guys ay nakapag-withdraw dito ng 364.40 pesos sa Kashin cash out guys. So, ayan. Tapos, dahil sa mga farming tricks niya guys, ay sunod-sunod na po ang kanyang payout. So, ayan, ito na po yung magbabayad sa inyo guys. So, ayan, nakakuha siya ng mga ayan. Kailangan mo lang dito makakuha ng 640,000 kaching guys para makakuha ka ng 400 guys. At ayan, 960,000 coins para makakuha ka ng 600 at yan, 1, 2. At isa pa palang way guys kung paano ka makakapag-cash out kaagad dito guys ay kailangan mag-refer sa mga friends mo guys. So for every one successful referral guys ay makakakuha ka ng 8,000 kaching guys, which is equivalent to 5 pesos po dito sa Pilipinas. So ayan guys, tapos na. So let's move on. Let's go to our next application. So, for our third application guys, ay meron tayong Givvy Play. So, ang Givvy Play guys ay pwede ka makapag-payout through PayPal. So, inulit ko, kung wala ka pang PayPal ay i-download mo na ito guys. So, ayan, ang Givvy Play ay available in Apple Store and Play Store guys. So, for quick review guys, punta tayo sa Apple Store natin. So, na-download ko na po ito guys. So, ayan, meron silang 4.6 ratings out of 5 and number 14 sa trivia and pwede po siya sa 4 years old app. So, bakit pwede siya sa 4 years old app guys? So, ayan, dito kasi ay hindi ka lang makakapaglaro, mag-enjoy ka, at magkakapera pa, guys. So, tapos, basic lang po yung mga ano nila, task nila, guys. So, ayan, meron silang sa patalasan ng memorya, yung memory, guys, matching symbols. Tapos, tic-tac-toe, guys, may makakalaban kayo dyan, which is pwedeng friends nyo, guys. Tapos, sa mathematical task, guys. O, basic lang po ang mathematical task nila dyan, guys. Pero, trip ko, guys, dito ay gumagamit po ako ng calculator. So, kasi mabilis lang po, 20 seconds lang po yung ano nila. So, halatang-halata guys, Nico Bramche ay British developer po guys. So, ayan. Most of the comment here guys ay positive naman po. So, ayan. Kung hindi ka pa nakakapag nitong Givvy Play guys, ay i-download mo na ito guys. So, punta tayo dito sa kanilang application. So, ayan. So, inviting friends guys, dito ang pinakamadaling way on how to earn Givvy coins guys. So, ayan, meron akong 0.01 Givvy coins guys. So, ayan, invite mo yung friend mo, copy the link, and invite your friend. The ways on how to have more Givvy coins guys ay sumali ka sa mga paraffle nila. So, ayan guys. So, dito guys, ito yung mga ways na sinasabi ko guys. So, daily check-in guys. Ayan, isa sa mga ways din yun guys. Tapos ito, invite friends, and yan, yung mga rules guys. So, pwede mong i-execute yung mga rules nila guys. So, ayan, and other offers yun. Tapos, for every 2 hours, 4 hours, 6 hours guys, ay magkakaroon ka ng credits guys, which is equivalent to Givvy coins guys. So, ayan, pwede kang makapag-withdraw through PayPal and Revolt guys. Sa PayPal ay gagamitin mo ang iyong Gmail address or email address. Tapos, ang minimum payout nila ay $0.29. So, back tayo sa photos ko, guys. For the proof of payment, guys, ito ang mga nakapag-withdraw from apps users, guys. So, ayan. Super legit po ang application po na ito, guys. Ayan, proof of payment, guys. So, ayan. So, download mo na. And let's move on to our next application, guys. So, for our fourth application guys na sobra naman talagang galante ay ang Gamee guys. So, ang Gamee ay nagpapa-payout through PayPal guys. Gamee ay available in App Store and Play Store guys. So, ayan, let's go to our Apple Store. So, ang Gamee ay nagpapalaro po guys. May mga pa-tournament and marami pong games. Tas may mga patas, may pa-missions guys. So, ayan, may rating sila ng 4.5 star out of 5, number 9 sa casino, and pwede po siya sa 17 years old up, guys. So, ayan, ang Gamee, guys, ay US po siya, US-based po ang Gamee mobile, guys. So, ayan, most of the comment here are positive po, guys. So, ayan, kasi nga po galante po ang Gamee, guys. So, ayan, ang Gamee, guys, ay makakapag-withdraw ka lamang dito kapag $10 ka na guys. Ayan, meron akong $3.05 guys. Ayan. Itong ticket guys ay pwede mong gamitin
po ito sa mga paraffle po nila. So, ayan. Once nakapag ano na dito guys, ay mawawala na po ang ticket nyo guys. So, panibagong ticket na naman guys. So, kung hindi kayo nanalo, ayan guys, magpapanibagong ticket na naman kayo guys. So, maglalaro po kayo ng mga games dito guys. So, ayan. One of the recommended farming tricks dito guys ay ang pag-i-invite po talaga guys. So, malakas ang Gamee sa pag-i-invite guys. Sa pag-i-invite guys ay, ayan, makakakuha ka agad ng $0.10 for every successful referral po guys. So, magkakaroon ka din ng 500 ticket and 10% of your friend daily earnings guys. Ayan. Meron ka agad referral o meron ka kaagad sa baba na si Antonio guys. So, ayan. Parang friend mo si Antonio dito guys at tutulungan kanya magkaroon ng ticket guys. So, ayan. Share mo lang yung link sa friend mo guys. Or kapag interested ka po guys ay pwede mong i-click yung description box guys. Ayan. I-click mo sa description box yung ating link guys. Ayan, kung wala ka pang friend na i-invite sa'yo. Isa sa mga pinakamagaling dito guys ay si Miss Antoinette Katakutan guys ng Positive Chika guys. So ayan, sobrang laki po yung nakuha niya dito guys. So as you can see, Bozena Rezavova guys, yan po yung representative ng Gamee guys. So for our proof of payment guys ay meron tayong si Miss Antoinette Katakutan guys ay nakapag-withdraw po siya ng malaki dito sa Gamee guys, $0.94 guys. Ayan. At sunod-sunod po yan guys. Tapos actually top 3 po siya parati doon guys. Ayan. Ayan, sa other players guys ay Bozena Rizavova, nagsisend po siya ng $10 guys. Ayan. At ayan po guys. So tapos na po tayo. So let's move on to our next application. The last but not the least application guys ay meron tayong Happy Game. So happy ka talaga dito sa Happy Game guys kasi malaki at sobrang galante po itong Happy Game sa pagpapa cash out or pagpapa payout. So guys, to cash out your money here guys ay all you need to have is GCash po guys. So kung wala ka pang GCash ay need mo nang i-download dito. So dito sa Happy Game guys ay you can click the description box below at makikita nyo po doon yung mga link guys for iOS users and for Android users guys. So for iOS guys ay kakailanganin mo ng test flight. So need mo pong i-download din ito para i-testing nila doon guys at pwede mo nang ma-download ang Happy Game guys dito sa ating Apple. So sa Android po guys ay pag clinic nyo po yung nasa description box na link po guys ay ito po yung lalabas. So pwede nyo nang i-download yun guys. So for our proof of payment dito guys ay ito nga po yung sa ibang users po guys. So ayan, nakapag-withdraw po to si Jan Japet Humol ng 769 pesos po guys sa Guanlun Wang. So ayan guys. Tapos ayan, 2 beses po siya nag-payout dito guys. So ayan, para kay Kyla Rabanos naman guys ay nakapag-payout po siya ng 50 pesos sa GCash from Guanlun Wang guys. And 475 pesos from Guanlun Wang din po guys. Ayan. So para dito kay Giginix po guys, you can subscribe to her channel guys. Yan. Nakapag-withdraw po siya dito ng 808.57 pesos po. So ayan. Tapos para kay Rhea Ergilias po guys, I subscribe already her channel. So you can subscribe her for more pagkakakitaan po guys. So ayan, ito yung pinakamalaki talaga guys, 157,004 pesos guys. So ayan, napakalaki ng na-withdraw niya po dito sa Happy Game guys. So ayan guys, tapos na. Maraming salamat po kung nakaabot ka man po sa time na ito. At yun guys, nakalimutan kong sabihin na wag po ninyong kalimutang mag-comment sa ilalim, sa baba na i-comment po yung codes ninyo or links about those applications na itinuro natin kanina para po tayo ay magtulungan para umangat sa buhay. So yun guys, maraming salamat po ulit. Ayun, wag po ninyong kakalimutan na mag-subscribe, like, shares, comments. Yun guys. Thank you po. Bye-bye. See you on my next video. Woo!